H2O, may toxic na nanay. 1v1 sila sa gaslighting. Sino mananalo? Volleyball player ng snub, 2 pisong takoyaki. Ito nga di ba pa mga balita ngayong linggo. Ako nga pala si Marites para magtili-legit fake news sa Pilipinas. Naglabas si H2O kamakailan na kanyang 2021 combos kasama niyang kanyang nanay. Ito daw kanyang sample na usap every month kasama ang kanyang nanay. Ating tignan. Koy, so siguro ito ang kanyang tawagan. Koy, bayad ko na lahat bills ko ng November kaya wala akong pang gross. Next time po pwede ko po bang mahingin lahat ng resibo para matansya ko po kung magkano po ipapadala ko sa inyo. May manage ko lang. Hindi naman sa wala kang tiwala. Gusto mo lang malaman saan na pupunta. Para breakdown lang. Utos ba yan ng ate mo? Hindi po, minamanage ko. Tama na naman at that age, kailangan naman na talaga alam mo nasa ng pera mo. Less mo naman nga for December kaya wag mo na, oh puta, naging sad girl bigla si nanay. Ano ba ba't ganito mga matatanda? Dapat talaga iwala yung FB ng matatanda Kapag sa bundok na ako nakatira. Saan galing to? Baka may nagsusol na sa'yo na wag mo ko bigyan ama at ate mo. Ma, ba't po kayo titira sa bundok? Pinagawan ko nga po kayo ng nakakasar! Diba? Nakakaasar Ano ba yan? Punta ka sa bundok, magiging ano ka, samurai. Ano yan? Pero napakaraming ganitong magulang. Yung mga pa-sad boy, pa-sad girl, na pa-awa effect. Ginigil trip ka. Kung mapapansin nyo naman, ulit-ulit na lang naman itong bundok. Wala kang wifi sa bundok. Nay! Hindi pwede yan. Para itong panggagaslight kay H2O para bagyan siya ng pera ng bara-bara lang. Diba? Wala namang masama humingi ng details sa pagbigay yun ng pera mo. Kaya ka nagka-almoranas, ikain ka kasi kaya na may manghang. Diba? Himihingi siya ng resibo nung bills. Kaya yung ano yung sinend ng nanay niya? Ano ba yan? Quote ba to? Ito ba yung mga favorite nilang quote sa Facebook? Yung pagpapatiwakal. Pucha, ayun na nga. Ayoko na mabuhay. Kasi di nyo ako mahal. Pakiusap ko na lang sa inyo. Send mo kayo pantubos yung siper ko. Tayo na ba? Yung cellphone pa. Ayoko na. Kasi dito, maraming ganitong matatanda. Hindi nyo utang na loob sa mga magulang nyo ang pag-alaga sa kanila. Diba? Ginagawa mo to dahil mahal mo sila. Hindi dahil duty mo yun, hindi dahil pinanganak ka nila. Pero sige, mamaya na natin pag-usapan. Eko, esensya ka na. 50k lahat kasama kami. Ang bilis! Pucha, 25k cabinet? Kano kalaki yan? Wow, nahabol pa yung love you. Love you mo, 5 characters lang kasama ng space nun Pero hindi natin nabigyan ng space ang anak mo sa lahat ng gusto mong pambayad. May laban po kami pero masyado malakas ang kalaban pag ganito ang klase yung boss fight mo. 1v1 ang nanay mo. Sino mananalo? 45 screenshots nga pala to, so pagtsagaan nyo na ako. Wait lang, may laban ako, mawag ka text and text, lumalabas sa notification ko sa game. Ano? Patagi 100k? O, gano'n lang pala kadali, no? Ito yung sobrang pagmamahal, diba? Too much love will kill you. Hoy, kakapunta lang dito ng mga tao na gagawa ng bahay, bukas na gagawain itong bahay. Kaya saan mo sa BPay ngayon yung pera, pampagawa. Huwag ka na magpapadala tao dito, Koy. Wala kayong problema natin kung magsuntukan mga hindi sa bahay. Kung sunduin mo naman ako, Koy. Hindi naman mga yung BPay sa pera, pampagawa. Batak na batak si Mother. Talo si H2O mag-farm dito sa nanay niya. Pucha, easy. Easy neutral camp ang iyong sariling anak. Hindi nagsusubukan kasi trabaho nila yun. Yan para siya naggumawa. So kinuha na lang niya yung mismong contractor. Koy, ba't di mo sinasabi pa yung pambago sa po? Nagbago ka na sa mami mo. Natitiis mo na ako ngayon. Iyak na lang. Naawa ako Naawa ako kay H2O ay, sigurado naman ako, hindi ganito yung nanay niya siguro, di ba? Pero habang tumatanda yung mga yan, nag-iiba na ang wiring ng utak niyan. At ganoon din naman tayo pagtanda, di ba? Nakakaasar kasi parang ang hirap maging tama dito di ba? Kung ilang milyon ba na pakiusaw ang dapat ko sabihin sa'yo para na isang may pambayad ko sa cellphone. Hirap na ako, buti pang mamatay na lang ako. Iyak na lang, sobrang galit sa akin na pinagsanla. Ba't mo kasi pinagsanlaan? Nandyan yung anak mo. Sinungaling daw ako, wala naman daw. Wala ka naman talagang pera Pera ng anak mo yan leche. Natakay ka ba? Di magdepensa ka muna. Ano ka muna? Abang ka muna sa base tulad na ML, diba? Dapat kasi nanonood ka ng games lagi ni H2O. Magigets mo ang strat nila. Wala daw nakitang contractor si H2O nung tinatanong niya o pinapatignan ng mga detalye sa kanyang nanay. So, magpapadala dito. Patayin ko lang yan. Siya ang magpaplano lahat ng galaw. Sagurin ko kayo dyan. Bakit naman ba? Ano po ba na talaga gusto yung mangyari sa bahay? Gusto po ba talaga ba yun? Pag wala ako sa TikTok, mag-live ako.
Yung trabahador, si Chow, si Pakito, si Badang Aldo at si Dirot, 5-man gang sa bahay. Ayun kasi advice ng lawyer namin paano mo po pagkakatiwala ay walang lisensya. Di ba po dati puro palpak, di mas lalong pumalpak. Tama yan, mag-live ako sa tiyo, sabihin ko, papapay na siya, di ba magdamagugong? Siguro sobrang toxic nito. Baka Viper main sa Valorant, si Nanay. Hindi ko alam kung mapagtataasan niya ng boses to sa personal. Hindi ko naman kilala ang relasyon. Pero napaka-stressful nito. Para sa isang batang kumikita, para sa nanay, para sa magulang mo, Para sa sarili mo. please, kailangan lang po muna yung mat sa material. Demand ako financial na high blood ako. Ako po ang amo niya. Ako ang... Nakakainis. Wala ka pang tubos ng cellphone, magdedemanda ka pa. Ano ba, Nay? Ano ba to? Ang beses na niya sinabing magpapakamatay siya. Nice. Hindi porket may response sa ML, Nay, pwede rin sa'yo yun. Wala naman ako kwenta sa inyo. Sino nagsabing wala kang kwenta? Bakit kasi gunggong na financer? Mali yung financer na manager pa. Finance manager kasi, Nay. Tapos ipahawak mo sa iba pera mo. Parang ikaw may gusto umawak ng pera, Nay. Gusto mo maging financer manager ko. Kaya dapat naman talaga may lisensya. Yung pera mo tinatrabaho nila gunggong, ako nagsilang sa'yo. Ayan na! Ayan na, lumabas na ang favorite ko. Ayan na ang favorite ko. Ako nagpanganak sa'yo. Ako nagmamay-ari sa'yo. Iiwasan mo ako dyan sa mga ganyang banat, Nay. Sige, may attorney din ako, mga gunggong. Nakaka-stress na sa, ano ba, ilan na ba edad ni H2O? 20 years old ka pa lang. Tama ba? Yeah, 20 years old. Nakakaawa ka. Ako, matanda na ako. Nakakapagod pa din makipagtalo sa magulang. Hindi mo utang na loob na buhayin ng magulang mo. Sila nga may responsibilidad sa'yo kasi sila nag-anak sa'yo. Etits mo ba? Uday mo ba? Ang nagdikit na nagbuo sa sarili mo? Hindi naman, di ba? Ang lahat na ginagawa mo ay out of love pero hindi dapat out of duty. Kung sila ay karapat dapat alagaan, bantayan, go, gawin mo. Kung mabuti sila, di sila kupal, di ba sagulero, di ba? Okay lang yun. Pero yung sobrang luma na kasi na pag-iisip na porket magulang mo sila, respetuhin mo na lang. Hindi. Meron mga karapat dapat na at karespeto lamang. Di ba? Nasa sa inyo, iba-iba naman yan. Di ba? Na senaryo at sirkumstansya sa buhay. Nasa sa inyo na yan. Matagal ng laos yung pagsasabi na porket nanay at tatay mo, utang na loob mo sila na pinanganak ka. Hindi. Ikaw nga bilang anak, ang responsibilidad nila kasi nga nung panahon nila, anak-anak lang, hindi iniisip kung handa. Yun kasi ang kultura nung panahon ngayon. Pero nag-iiba na yung kada henerasyon. Lalo na sa amin. Lalo na sa susunod pagkatapos ng mga millennials. Para ka lang yung mga taong gagawa ng kabutihan kasi gusto nilang pumunta ng langit. Hindi. Gumagawa ka ng kabutihan sa kapwa mo kasi mabuting gawain yun. Ganun lang kasimple. Hindi ka nagtitingin ng penalty. Hindi ka nagtitingin ng blessing sa Panginoon, di ba? Sa'yo yun. Napaka-hipokrito mo naman ako. Pagbibigyan ko ni nanay ko kasi nanay ko naman. Di ba? Napaka-plastic naman nun. Ganun lang. Hindi dahil mahal mo siya. Ganun lang yun. So, kaya hindi ako nagsaside sa kanilang pareho pero mas toxic dito yung nanay, sigurado ako. Napakaraming gaslighting na nagaganap dito. Pwede bang ito, iyan mo na lang, mark as unread, tapos sara mo na yung phone mo. Putang ina ko, isarap sa kanilang financial. Wag ka din na kahit sino sa kontraktor, wag nyo akong subukan. Magla-live ako sa TikTok, kaya pinaka-nakakatawa ko dati, magwawala ako sa kalsada. Ngayon, magla-live ako sa TikTok. 45 screenshots na, ilan na to? Pang ilan screenshot na? May lote ko. Pucha, ako rin sama ng logo. Gusto kong bumili ng 400k na lote. Ganun lang naman kadali. Ganun lang kasimple, Koy. Lalayas na muna ako dito sa bahay mo para may dumating man na tao. Gagawa, wala na ako dito. Pagtawanan lang ako. Sa mundok na lang ako titira para masaya na lang tao nakapaligid sa'yo, Koy. Pag-alis ko dito sa bahay mo, sa kakalabag pa na lang gagawa para di na ako makialam sa'yo. Ito ba talaga sa mga logos? Sasabog, sumabog ka. Nasa bundok ka na nga, sasabog pa na parang bulkan ang dibdib ni nanay. Kawawa talaga akong pagtanda ako. Ngayon pala, inahapi na ako ng mga anak ko. Sad face. Hahanap na ako ng ampon sa akin. Oh my God, man. Ay, nako. Kaya ba humina si H2O sa mga Latin niyang games? Tapos never na ako magsasanla. Promise. Ano yan? Contractor legit company. Ayoko na, man.
Nay, ano ba? Ba't nag-scammer ka sa sarili mong anak? Bakit ka ganyan? Eh, di naman pala handwritten ng isang kumpanya. Pumipila-pila pa tayo, aba? Masaan yan nang sige na, ako na pinakasalbahing nanay. At ama nyo ang mabuti. Pagpatayo nyo, ama nyo na revolta sa luneta. Alam mo, marami pa tayong balita yun, pero tuwan-tuwa ako masyado dito. Napanood ko nga vlog yun ni Mika at binati mo doon at ako hindi, kaya ito inaatake naman ako ng galit. Tama, hindi yan kompetisyon. Ay nako. Kaya ito yung magbibigay ng allowance, so nawawala na hindi nakakapag-farm ng maayos si nanay. Sorry. Sobrahan ako ng ML na mga ML reference. Boy, babagsak ako sa pwets dito sa work. Kuya Angelo, nagsusugal pa ba si Mami? Ito naman time na wala daw siya pera at mag-rest na lang daw sa monthly napilitan pala si H2O. Sorry, masyado ako na nagmarites doon Kaya pala napilitan ilabas doon H2O dahil nag-live din daw yung nanay niya. Ma! Kumusta ka, ma? Pinabarangay ako ng kapatid kasi di nag-send ang pambayad ko sa inutang ko sa kapitbahay. Pinambayad ng ilaw kaya lagi ako umiiyak ko. Kasi sabi ko, tiniis mo na ako. Send ko 10k sa BPI ko para masampal ko yung pera din sa kapitbahay. Pero 200k share. So alam mo maraming tao nakakaramdam sa pinagdadaanan nito ni H2O. Solid talaga kayo sa gagon yung ama. Kahit fetus pa lang kayo, gusto na kayo patayin. Ayoko na kayo makito lahat. Ano nangyayari? Nasa pala, kala ko malalali kayo, lumalala ka pa pala. Nasa birthday pala kayo ni Yawi, kaya pala binabaliwala mo lahat ng text sa'yo. Nalaman ko lang sa TikTok live ko. Isin para matuto. Wala pong nagbe-brain mga sa akin. Natuto po. Ngayon na mas maganda marinig, di ba? Para sa pera man, nasasabihan niyo po ako na masasakit. Bakit po ganyan kayo? Ayoko na pagtawanan, nalulungkot lang ako May mga ganito talaga at nakakaasa kasi wala kang magawa Pag naman sinagot mo, ikaw masama, di ba? Pag sabihin mo naman, ito matanda sila so nagiging tanga sila kausap. Nakakainis. Kasi alam mo, magiging ganun ka din. So dapat ba, i-validate mo lang yung ginagawa sa'yo, di ba? Para bang, sino ba mali? Lahat talo dito Ito na ang huling usapan natin. Never na ako gumay sa'yo. Tapon ko na itong cellphone ko. Wala na ako mga anak at wala na din kayo nanay. Sanay na ako mawala ng anak. Tapos na ayoko ng sumbatan mo ako sa pera. Ikaw ngayon nanunumbat na pinanganak mo siya Ano ba? At di ko kaya tanggapin na mas mahalin mo ibang tao kaysa sa akin? Kaya kakalimutan ko na kayo mga anak ko. Sana ngayon kunin na lang ako ni God. Mas gusto ko pa makasama anak kong namatay. Okay. Medyo dark na. Mga buhay nga anak ko, never ko naman nakasama. Papalitan mo name ko sa birth certificate mo. Lagay mo doon nanay mo si hayop na yan. Wag na ko. Sige na masenda na ba kita? Nagpapahanap na ako ng matitiran ko na bahay sa bundok. Ano ba itong fixation niya sa bundok? Buhay ako sa bundok. Sige na, alam mo, gusto niya talagang maging taga-bundok. Hayaan mo na. Mukhang gusto niya maging samurai. Di ba ganoon din si Naruto nung pumunta sa bundok, pagbaba niya Shippuden na. Di ba naging malakas na siya? Hayaan mo na siya. Hindi ko madadala sa hukay pera kapag patay na ako. Bakit dami mong hinihingi? Tapos 2 days ako sa'yo nakikiusap pero tiniis mo ako kaya masakit sa akin yun. Nakikiusap lang ako na advance mo allowance ko itong December kasi nagbayad ako mga bills at patubo sa papel de ahensya. O nga, nakita ko yung papel de ahensya kanina. Papel na papel. Nanay mo ako kayo. Hindi nga Pag sinasabihan kayo, nanay mo ako, tatay mo ako, sabi mo, anak mo ako. Hindi ko lang ba't may sumbatan. Ano ngayon kung nanay kita? Anak mo rin naman ako So ano ngayon? Cancel out lang tayo. Hindi ko sinasabing yun nasagot ko, pero hindi siya magandang pang-argumento, di ba? Hindi ibig sabihin nun, wala ka na mahugot sa gusto mong sabihin. Ito yung usap namin before siya mag-live. Hindi ko pa siya pinag-advance kasi 4 days na ako pala at hindi na-send yung pera. Okay, ganun pala. Koy, send mo kay allowance ko for the busy ka lagi Love you. Mag-shopping ako sa mag-grocery, napunta ako sa SM Molino. Love you. Pag-stuck na ako na po kasi anong zombies? Ano ba? Zombies is coming, sabi sa TikTok. Alam mo, Nay, panoorin mo tong video ko. Makakatulong yan. Ako naaampon sa'yo. Sabi nga naman yan, itong zombie apologize. Koy, puti na mata ko sa gutom, wala na ako dugo. Buka nga na, meron na ako pag-type ka sa mga iPhone, okay lang yan. Pag-reply ka naman, Koy, maawa ka. Sabi mo kagabi, send mo na, Koy, ba't di ko pasinin? Saan tayo mag-uusap? Koy, open ko TikTok live tayo dun. Bakit kailangan live? Kasi ayaw mo sagutin call ko dito, 100 times na ako. Ba, exactly 100 times per minute. Balay, wala mo na lahat na pakiusap ko. Balay, wala mo lang napakasakit sa akin. May nagsabi na naman sa'yo ng fake news. Naniwala ka naman na pinag-aawal
lang tayo. Koy, ayaw na kita mo nabigyan ng pera kasi hindi ko alam saan pinadala. Hindi ka kasi nagbibigay. Hindi, Koy. Mag-live tayo sa TikTok. Ibang sa TikTok itong message mo sa akin. Ako talaga ginagalit mo ng gusto. Total, wala ka na pakialam sa akin. Sige, mag-live na lang ako sa TikTok. Doon ako mamamalimos. Mamamalimos ako sa TikTok, kala mo. Yung mga papel di ahensya kayo nagsubo sa sarili nyo. Maano nangyayari sa'yo? Koy, hindi siya ina mo, ha? Pero bakit? Ayaw mo nga, gusto mo na ako mamatay, mer. Bakit binabayas ka din yan, ha? Anak ko lang kayo, Koy. Huwag niyo ako hamunin kahit may pera ka na, Hoy. Hindi si Koy na anak ko, ganyan. Dati mabait anak ko. Malamang kasi nasa poder mo. Ano nangyari? Ba't ka nawala ng pera? Respeto na lang no? Respeto na lang. Yun na lang talaga Wala nang ibang pwede dito. Maling-mali yung nanay kundi na lang respeto. Pero yun nga sobra na sa respeto binibigay nito Kung may godmother, may sad mother Wala na kayo nanay, period. Magsama-sama kayo lahat. Sanay ako sa hirap at biyay. Mag-isa-isa na boy ako. Mag-isa, 3 months pa lang ako. Walang magulang. Walang kapatid. Kaya wag niyo ako hamunin, ha? Sino ba naghahamon sa'yo? Hindi to laban. Tinatanong lang sa'yo saan mo ginagamit yung pera. Resibo. O kung makapagbigay ka ng magandang resibo, di bibigyan ka ng pera. Pero di pwede hingi ka na ng hingi. Hindi nyo retirement plan ng mga anak nyo. Hindi porket inalagaan mo sila, utang na loob nila sa inyo yun. Hindi. Bakit nyo ginagaslit ang mga anak nyo ng ganyan? Kahit piso, wag ka na mag-send sa akin. Kahit sa Gcash. O siya si nanay, gusto sa Gcash. Close ko na lahat ng account ko. Lamunin mo at ibigay sa ama mo lahat ng pera mo. Ayun, nabully ko sa ama mong hayop. Kayo nagsiya sa akin, sabi nyo daw ni Mika, inubos ko pera mo sa sugal. Ha? Never kami nagsabi ng ganyan, mga basher yan. Ano bang binabasa ni nanay? Yung mga random comments? Mas naniniwala ka doon. Naniwala nga siya sa zombie apocalypse. Di na ako nagulat. Bumili ka na ng bagong mama. Okay na, sapat na yan. Ito, tapos na daw siya mag-live. So panoorin muna natin live bago natin daan ang lahat to. Diyan sila. Yung nagbe-brainwash, na pilit kaming pinag-aaway, pilit kaming pinag-iwalay na mag-ina. Mukha nga niya. Nanay niya. Kaya hindi ka na magbe-brainwash. Lamunin mo lahat. Makukuha mo kaya dito ako. Hindi ko kailangan. Hindi ko mamadadala sa hukayan. Ba't hingi ka na hingi? Akaawa naman si H2. Ang sakit makita nito sa magulang mo, no? Na, ano ka, ang dami-dami mong followers, makikita mo ganito yung magulang mo. So basically, sinisira ng magulang niya yung reputasyon ni H2O. Aba, yan ang pinakamagaling na nanay sa lahat. Basta ko mga comment nyo na ako naiiyak. Nababasa ko mga comment nyo na ako naiiyak. Buti pa yung mga fans na switch sa akin. Malamang fan sila, hindi naman alam yung konteksto Bakit ka nakikinig sa mga random... Well, ayun nga, boomer kasi. Hindi niya alam paano gumagana yung mga trolls di ba? Yung mga ganyan Makita lang 10 nagsasabing kumakampi sa'yo, wow, ako yung tama. Alam niyo guys, Wala ako alam. wala akong kapatid. Nag-iisang anak ko lang ako. Narinig ahit ako nga sa screenshots. Hinihiling ko na Diyos mahal ng mga anak ko, pero ewan ko. Mukhang hindi ka naman naghihirap dahil mga diamante na Okay. Bakit nagpropose? Mahina ata yung wifi. Mahina talaga ang wifi sa bundok. Bakit wala naman ko sinasabi sa kanila? Sinabi ko lang naman may nagbe-brainwash sa kanila, sa anak ko. Siyempre nagbe-brainwash? Ikaw yung na-brainwash, naniniwala ka zombie, apologize. Nagwagi na yung nag-brainwash sa kanya. Nagwagi na talaga. Yung naninira sa aming magnanay. Yung naninira na yan. Nagwagi ka na. Sa'yo na si H2. Ikaw na ang nanay niya ngayon. Okay, mukhang toxic na kasing nanay. Matuwa ka na. Ida mo. Nalapagsira mo magnanay. Binabasa ko lang mga comment nyo guys. Sigurado ko di mo naiintindihan yung kalahati na sinasabi dyan. Gunggong siya, saka umubos sa pera, hindi naman ako Ayun Hindi lang nubos, sinisiraan niya na nga ako sa anak ko para makuha niya lahat. Ayoko na maging part ng life niya. Ako na lang yung mag-out. Doon na lang siya sa may gusto sa kanya. Kung ayaw nila sa akin, mas ayaw ko sa kanila. Ganoon ako, nabuhay nga ako mag-isa. Wala akong may nabanggit na name dito. Hulaan nyo na lang. Ako kaya sinisiraan niyo po anak niyo. Sanay ako sa hirap. Hindi ako makapera. Well, meron ako dito 45 screenshots na sinasabing yung kabaliktaran. Pero yun nga, hindi nyo utang na loob yon, okay? Parang awa nyo na, hindi. Sunod na balita, ito na, 2 pisong takoyaki lang. Baka naman, meron ito sa bundok.
Nakatikim ka na ba ng tig 2 pisong takoyaki? Hindi pa Dito po. sa Taguig City, matatagpuan ang isang tindahan ng abot kayang takoyaki. Kung may 2 pisong takoyaki, merong gininto ang sibuyas. Ang klase ng palaman ng takoyaki nila rito. Mayroong may gulay, cheese at ang bestseller nila na may palamang hotdog. Ayon kay ate, What? aabot sa 2,000 pirasong takoyaki na gagawa nila kada araw. Piniprito ang takoyaki nila rito at may Alam mo, hindi porket mas mura, mas nutritious, di ba? sawa na suka o yung matamis na sauce. Pabenta ang tig 2 pisong takoyaki, lalo na sa mga estudyante dahil malapit lamang ito sa 3 eskwelahan. Siyempre, sinubukan din natin ito. Para sa halagang 2 piso, Nakikita ko na lahat ng mga food vloggers na gagawa ng content sa 2 para pisong sa mga takoyaki. nais na makatikim ng pinakamurang takoyaki sa buong mundo, matatagpuan lamang ito sa likod ng Taguig City Hall of Justice sa Barangay Upper Bicutan sa Taguig City. Nakatikim ka na ba ng tig 2 Ulit, che, paulit-ulit. Ayoko na makatikim. Galing kay Crush ko, mama mo. 2 piso. Ayan ang sagot sa buhay. Yabi nga ni Stanley. Maraming salamat. Nakatikim ka na ba ng nanay ng maraming gusto? Nakatikim ka na ba ng tig 2 pisong takoyaki? Dito sa Taguig Ayoko City, na. matatagpuan ang isang Oo na. Di ba meron 35 peso na hotdog ba yun? Tangina, pagkabukas mo ng Facebook, lalabas, nakatikim ka naman ng 2 pisong takoyaki. Putang ina mo. May 2 piso bang takoyaki ha? Pero diya! Putang ina mo, bola-bola yun, bobo. Putang ina ka, nakakapikong kayo. Nakatikim ka naman ng 2 pisong takoyaki. May variation pa ang flavor nito. May hotdog, may putang ina mo. Pala mo ko sa'yo yan, takoyaki po. Alam mo gusto ko dito, na-memorize niya. So alam ko ilang beses na rin niya pinanood, let. Walang masama sa Aba, pagiging pares. mayaman, lalo na kung nagsisikap gaya ko. Pag ako yumaman, okay lang. Oh! Pagka Pero nakatikim ka naman ng 2 pesong takoyaki. Merong Usapang cheese, pera, merong manalo squid, ka na. merong Yung hotdog. dalawang ulo mo, 5 rad. Dalawang Merong ulo mo, 10. papel de Pero kung ahensya na usapang nasa loob. karanasan lang, baka hindi ka makasabay. Pinanganak akong mahirap, pero di ako mahirap. Mamamatay lahat ng bagay Oh! na meron ako ngayon. Naabot ko yon sa sarili kong mga kamay. Hindi katulad nyo, nakalahat. Paalamunin, palibasa, So, wag mo to, baka marinig to ng nanay ay mo. karanglan H2O, lamang ang wag. tinamo. Sinabi ko na yung kahinaan ko at wala nang rason. Sunod na balita kaya nang-stop daw isang sikat na volleyball player ng Choco Motion si Diana Wong nung nag-hi sa kanya ang mga fans niya. Ano meron dito? Ay, mama. Oh, hindi na pwede. Hi, Boss D. Just say hi. Na-cringe, man. Hey, Ma'am Bea. Napakahirap bang ganun lang? Ano meron? Bakit sila galit? Awkward naman tuloy. Yung context, bakit sila galit sa fan interaction? Kailangan mo fans mo for engagement. Kailangan mo yun para magkaroon ng manonood. Diba? Kaya para mas marami manood sa inyo, mas kailangan nyo ng fan interaction. Picture na hindi ako pa kasi kailangan mo ng oras. Pero simpleng ngiti and hi, ano ba nangyari sa'yo para gawin yun? May oras ka nga magpatirintas at puting buhok. Oh my God. Hey, Ma'am. So- wow. I love Ang you, so- Ma'am. Ma'am Bea. Buti pa siya nag-hi eh. Ano nangyari? Meron ba silang fan na ginago sila? Kapit pa niyo po ako, Ma'am. A few moments later. Alam ba? Baka may kinakausap sila mga magulang na hinihingan din silang 400k. Baka may ganun din. Baka wala lang sila sa mood. Diba? Baka meron silang galit na nanay na hinihingan sila ng pera. Snapabiyo talaga si Diana. Kau no bahala. Awkward lang din kasi, di ba? Meron namang way na sabi mo, "Hey, magpa-vlog, ano kami, ipa-vlog ka namin, di ba?"
mali din to ni ni Miss TikToker eh. Mayroong mas marespeto at naiintindihan ko yan bilang nilalapitan din ako ng mga ganyan minsan sa labas na gusto ko ng privacy ko. Pero yun di mo maiiwasan, kailangan mo talagang i-compromise yun. Gaano ka, mag-50-50 ka. Ako, minsan, hindi ko feel magpa-picture, itatago na lang kasi wala akong choice. Pag nandyan na, kailangan ko magpa-picture, nakakaya naman. Pero siguro ito, wala lang siya sigurong pake sa mga ganyan. Ayoko, gaganunin ako bigla para bang nasa labas tayo. Gagamitin mo lang naman akong content, diba? So, at least sabi, so, pwede pa magpa-picture. Yun at least yun, diba? Meron ka man lang time na i-adjust. Sige, kailangan ko pala magpa-picture, baka wala ako sa mood, diba? Meron kang time, mag-adjust. Tao rin naman kami. Dina! Kasi ito nagpa-picture siya mismo, ayaw niya si Dina. Dina, tingin ka lang. Dina! Nakasal ng ganyan. Sunod na balita na Benilde versus Lasal. Sino may mas malambot na puwet? So, hinawakan daw nito ni Paolo. Mga Paolo talaga, hinawakan daw ang puwet ng kanyang kalaban. Napalingon si Benilde Blazers player Will Gozum. Sinapo na pala ang Uy! kwitan niya. Uy! Veteran Ibang Knights bola player yan. Paulo Havillonar. Dalawang agaw pansin sa NCAA fans. Ibang hipo ng bola. Akala niya siguro papasa na sa kalaban. Almahan din ito Pwede ba ng yung mga Center ganyan? for Sports Development ng De La Salle College of St. Benilde. That is a disrespect for the do this kinds of Antics nga. Parang hindi siya sa bawal, pero yung parang mas, respeto. Ito na naman tayo sa respeto. Respeto, tsaka class. Diba? Nasanay na lang yan sa kalyeng basketball, di ba? Nadadala mo hanggang sa professional na mga ganitong laro. Minsan kasi talagang trip yan nagpapaluan ng puwet pagkatapos manalo, may mga ganun So ayun nga, ito dahil kitang-kita, naging up for debate. Yan yung Nakatikim ka na ba technical ng tig foul. 2 pisong Ayan, ibang technical foul. Neck kiss. Mwah! At sunod na balita kay Rat pa huli. Gusto daw magpabebe itong driver na nagasa sa 4 na motorista. Ating tingnan. So sabi niya, perahan ko na to. Susunod ako sa'yo, pero hindi sa kanya. Wow, choosy pa sa lover. May respeto ako sa'yo yung sa kanya. Okay na, sige, mukhang nakainom din. Pwede kayo nung nanay ni H. Nakikita mo na ba yung sipon ko, boss? Hindi mo pa naasan. Wala magpupula sa sipon. Ano po muna? Bebe! Boss, okay na yun. Huwag ka naiyak. Okay, ito rin umiyak yung nanay. Ayoko na doon tatapos yun. Hindi ko lang kung naintindihan nyo yung mga nangyari. Pero simulat sipon. Simulat sapon. Importante ang respeto. Pero hindi lahat kailangan mo bigyan. Pwede kang pumili. Hindi pwedeng dahil ganito ka lang, dapat may respeto na agad sa'yo. Diba sabi nga, respect is earned. Hindi yan ipinapanganak ka lang o nagpapanganak ka lang. Meron ka na nun. Medyo makaluma na yung pag-iisip. Pwede na natin i-improve upon yan. Hindi ko naman sinabi huwag nyo respetuhin yung mga magulang nyo Pero ini-improve na natin habang nagkakaroon tayo ng mas malawak na kaalaman sa mga bagay-bagay sa mundo. At doon tatapos yung gusto pa ng mga balita ngayon ng mga tulad dito. Huwag nyo like, share sa mga mamas boy nyong friends. Ako nga pala si Marites na mamaalam. Shoo!